Pay nga may nata hiwalay-hiwalay pa ila ti damdamagin. Problema lang ang ti taon. O mo Bram, tapilaginom. Pagkakataon ko na to, sigurado pag nalasing to, hindi niya na alam yung gagawin. Hindi naman ako umiinom. Pero pag mapilit ka, why not? Tara! O ano, tara na. Saan ba tayo magiinom? Siyempre sa bahay. Tamang-tama, walang tao sa bahay nila, kami ng dalawa. Ano daw manin? Bayag mo agalaksing ko na inom manin. What? Napanan na nga ta ni Dimsey. Suman, tiyawisik na kayo numa. Si Bak ata yun ah. Hoy Baak, Nya, ti problema am. totoo ba yung sinabi sa akin ni Mitreng na naghiwalay na kayo ni Emma? Hindi naman kami naghiwalay. Nagtampuhan lang kami. Pero wala na siya doon sa bahay mo. Parang ganun na din yun. Naghiwalay na din kayo. Pay nga may nata hiwalay-hiwalay pa ila ti damdamagin. Problema lang ang ti taon. O mo Bram, tapilaginom. Pagkakataon ko na to, sigurado pag nalasing to, hindi niya na alam yung gagawin. Hindi naman ako umiinom. Pero pag mapilit ka, why not? Tara! Ano bang gusto mong inumin natin? Pang 2 by 2 lang ako. Ano bang brand mo? Kung anong mabilis makalasing, doon tayo. Baka magsuka-suka ka naman. Di kahit agaw-awir tinabartek. Hindi ako magpapakalasing. Babantayan na lang kita. Alam kong may problema ka eh. Buti pa ikaw, may concern sa akin. Yung iba, di man lang ako masamahan. Ano ka ba naman, Baak? Andito naman ako lagi. Charot! O ano, tara na. Saan ba tayo magiinom? Siyempre sa bahay. Tamang-tama, walang tao sa bahay nila, kami ng dalawa. Pagkakataon ko na to. Go Mercedes, push mo yan, girl. Sige, tara na. Sige, tara na. Gusto sa bana dagi jayon. Malaka tao-tao ti balayon na panandamanan. Nani? Ate, Ano? Dumating ka pa? Saan ka na lang pumunta? Nagpahangin lang ako sa bukid, ate. Sana all, nakakapagpahangin. Di nyo mala ako tulungan dito sa bahay. Nag-aalaga ako ng bata. Naglilinis dito sa bahay. Tapos nagluluto. Kayo papasyal-pasyal lang? Di nyo mala ako matulungan dito sa bahay. Sige, tuloy mo na tong ginagawa ko. Bisina ko na nangata si daon ni. Ano, kamusta? Mahirap, no? Anong pinagsasabi mo? Magdi-deny ka pa. Ano, mahirap pag wala si Bak sa tabi mo? Bakit naman ako mahihirapan? Baka siya ang mahihirapan ngayon. Kung ako sa'yo, bumalik ka na lang ng Maynila. Ate, may sinasabi si Mitring, oh. Pinapauwi na ako ng Maynila. Ano sinasabi niya? Sabi niya, ate, umuwi na daw ako sa Maynila. Magpeso dyan bagan? Wen manang pag-awi dam dyan Maynila, awan mo't lang araramay dyan na toy. Makasao ka mat, apay si ka, ada tararamidam. Di kan tupay may balbalayon. Siyak man nakita yon, ibaga kay manong pagtutulungan dak. Eh di magsumbong ka. Go. Sige, ka na, gipulong ka ni manong mo. Tis-tistingan da ka, di mo kasa na makaungot ni manong ko. Talaga ba, ate? Ka na, gipulong ka nila kay kon. Tis-tistingan dak talaga.
Mapahal ka sa sitwaram. Manong, apapandak di kapsat, pagtultulungan dak. Apaya, ano naman tinaramid mo? Ay mo tinaramid ko, biglaan dak mo't pinagsaksawa nun. Nyating magbagata ka niyam. Naggalasak ka no, tapos pagtaltalawan dakon. Ang bagata ti kasi ka niyam, pinagturod na mo tayo. Wun manong, pati si kakano patalawon da. Ay, matigbalay. Sak patalawan da, sak nagpatapdor dito balay. Ika, kumutang niya. Hindi ka buputag. Ay, Emma. Totoo ba yung sinasabi ni Mitreng? Pinapalayas mo siya? Kayo pang may ganang magalit sa kapatid ko? At naman kayo niya manong, sige. Ang tamata. Alam niyo, ako ang batas dito sa bahay, hindi kayo. Ano? Ano ko na? Basi. Sino ti batas? Ulitin man! Ito yung bako ng batasan. Awa mo. Di ba Mitreng? Maday bagang manong, nangig ko. Tanda-tanda ka ito, pabuksitan ka ito. Si kayo, kapsa kayo nga talaga. Hindi kayo pa may balbalayon. Gusto na. Ate, paglutuin mo na yung isa dyan para naman may pakinabang dito sa bahay. Manong niya ibabaw na. Bagam si kabahala ka niya. Ay, kabaragi. Ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Pumunta ka na dun sa loob. Magluto ka na at nagugutom na ako. Pabatas-batas ka pa, kapoy ka matgayam. Oh, si Kama, ito na pikokom dito. Kung nakapamimig ka ba? Apaya. Oh, kisti sa pamamok na nakapamimit ka. Agawer ka mo tubing Tama. Ito na second emotion mo. Ito mo. Tamaan ka dito ka. Hindi ka lang maasik ni Baak. Dinudin nila pagturuturukan nan. Kagawi daw, hindi pala yaw. Apay ka pagawidam. Ni ba aktimapan dito? Tama ka tong ko suna. No kahit nagawid ako, di ba na? Kasi nang makapanito di tao, kumabutang magkanyam. Sa o ka nga sa o, kasla ka lang naman. Tatatatatatatat. Oo, matabibig mo. Oh, kisti sa pamlulokon na. Ang baka, pagpaktisa lang. Tatatat ka na, nakabuhay agamin ti aksyon. Takayan, tagagawa bira. Ate, ang galing mo talaga. Walang binatbat yung dalawang magkapatid sa atin. Sa kagay, magwalis ka na nga dyan!